Tignan nyo guys, ang difference ng 100% 100% native chicken. Medyo ano siya, medyo matigas. Kailangan mo lang siyang pakuluan ng matagal or pressure cooker. Pero wag na natin i-pressure cooker. Pakuluan na lang natin matagal. That's it guys. That's my fresh pineapple chunks. It's Sunday today at nandito kami ngayon sa PICC. Kasi dito kami na co-worship. Ayun. Life is a dream realized. Ganda ng painting. Uwi na kami ngayon. Pupunta kami MOA. As usual, dadaan na naman kami sa MOA. So, ayan pala yung paksiw na isda. Ang sarap niyan, grabe. Mukha siyang bisugo, pero hindi siya bisugo. Mas malaman siya kesa sa bisugo. Ginamitan ko siya. Yung suka na ginamit ko dyan is yung galing din sa Romblon. Yun, yung talagang ginagawang and then, sinubukan kong gamitin itong nabili ko kagabi sa Healthy Options. Itong nabili kong pink Himalayan salt. Nabili ko kagabi to sa Landers. So, sinubukan ko siya. So, it is Friday today. Nagluto ako ng native chicken. Native chicken yung galing pang Romblon. Galing pa siyang Romblon. It is 100% native chicken. Dinala dito nung mother-in-law ko. Charang. Init. May ano siya, may lemongrass, yung tanglad, ang bango. Daw ng malunggay na lang ilalagay ko. Mamaya ako nadagdagan ng maraming sabaw kasi pinapalambot ko pa. Ang sarap niyan, promise. Maraming luya, tsaka bawang. Tsaka asin lang, wala nang ibang additives. Diba ang sarap? Yung lemongrass galing pang Romblon yan eh. Magtatanim ako ng lemongrass para meron. Magtatanim ako sa paso ng lemongrass. Sarap. Dadagdagan kayo ng maraming sabaw mamaya-maya. Tignan nyo guys, ang difference ng 100% 100% native chicken. Medyo ano siya, medyo matigas. Kailangan mo lang siyang pakuluan ng matagal or pressure cooker. Pero wag na natin i-pressure cooker. Pakuluan na lang natin matagal. Ito yung grapes ko. So, ganito ko siya in-stir kasi nga nag-absorb siya ng moist. Kasi kapag maraming moist, mabilis siyang mabulok. So, binili ko ito sa Landers kasi naka-sale seedless. Hinugasan ko siya ng mabuti, as in mabuti talaga. And then, ayan. Ganyan ko siya in-store. Para pag gusto ko kumain, kung ano lang makuha. Kasi itong paper towel ay nag-absorb talaga yan ng moisture. Kapag hindi mo yung nilagay ng paper towel, tapos nilagay mo lang siya sa container, yun, nagmo-moist at nabubulok siya agad. That's it guys. That's my fresh pineapple chunks.